Sige sir, makuha mo yung 1 room, good for 2 hours. O niya, di ba pwede mo order yung food, no? Yes sir, na may mga pagkaon sa man mo Sige. Pana ko siomay, pancit canton, fries, o popcorn. Kana lang ko O nakadungog ka itong order niya. Lutuan na dito. Ikaw di ay! Ikaw ra! Ikaw dyan, si Lusa dyan kaya kasing tanong mo kang ilong. Ikaw lutuan na ito ah. Ma'am, banti ka may ma'am. Andiyan sir, pwede namin musod sa mong room. Okay ma'am. Please come in lang mo sa room 1 ma'am. Sige sir, salamat sir. Maraming Salamat! Wow! Duta! Uy! Saan pwede kita mag-ana-ana yan? Saba, ano ko siya makanaana nga. Kitkat na din rin ay. Kita ka na yung aso, malit-lit na. Umsa mo nito. Ba't nalaman natin ng suga? Ikaw ba, gusto chill-chill ta? Kanala si mong utok, mag-ana-ana na hinoon. Sorry, Andre, mamingkad na ta. Ikaw, yun ba? Ay! Ay! Duta din rin, oy, feel like at over kayo ba? Gano'n ka na, tadani ba kay tugdong ka dyan yung kwarto? Saba ka da, Queenie, oy. Ganahan ka mo viral ba? Sure ko na CCTV dire. Pero ay, gigutom na magkuhan. Ay, ako sa pulang partong food ha. Ano lang ka dire? Hindi, Kamusta ba ito yung giluto ng pansit canton? Sa diin ito eh. Importante yung gabinawin tayo doon ha. Hindi gusto ko yung ubi. Takla ang gamay. Puti kamay mo di akong order pinakadugay kaya naglabing-labing pa di ay. Sir, relax lang sir. Ihatod na namang order. Ihatod na naman. Ihatod na naman sir. Hello, ma'am, sir. Ano na yung order po? Anong pulutan? Enjoy watching po. Enjoy watching Cineplex po. Enjoy your food, sir. Enjoy your food. Sige, welcome. Salamat sa food. Be, dilawan. Thank you, ma'am, sir. Mag-enjoy ta sa food, ma'am, sir. Aysa. Nga nang lingkod na mo diha. Ay, so mga sir, ay nga good for 4, ganing room. Makahit sa food ni good para dili sayang ang lugar ba. Apo, kamay mi sa ganito privacy baga. Sausaw hinon mong duha. Okay lang mo na, sir. Double date. Sige, tari niya, sir. Pag sir, may mag-date sa akong baby na. May mag-date na. Sumasama tayo niya. Yawa kayo mara dugsini. Cineplex ka rin oh. Gutom ka? Gutom? Ganoon yung one popcorn. Want more? More pa yun? Isa-isa. Sa tuhan magpagkaon. Mantay na binuha ba? Umanagi ng salida. Han, mangin sa totoo ba nila? Na? Balik. Hindi na eh. Magduduha. Kasi mangihi na to. Hindi kayo maati ng pagkaon. Ano yung ngiti? Ako na po yung ngiti. Ano naman? Pagdali! Pagdali! Oh no! Pagdali! Anong gadali-dali makagawas? Ay sus! Di ta mamaya kay samo kay itong duha na dre na! Dali na! Ta! Bro, wala pa lagi na balik itong duha. Kaganina na to ba? Ako, kasi nanakos to sila! Buti kamay! Okay na nabibigyan. Minus, tugod niya sa subong field. What? Importante, nakadit-dit ta.